Hello guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. It's me, Aina. Ngayon nga po palang umaga ay nagsuspend ang mga klase dahil na naman po sa Bulkang Taal. Nagbuga na naman po kasi ang Taal Volcano kaninang madaling araw. Kung wala naman pong importanteng gagawin, ay wag na po munang lumabas-labas ng bahay. At kung hindi maiiwasang lumabas, ay magsuot po tayo ng face mask. Delikado po kasi sa may mga hika, sakit sa baga, matatanda at bata. Kaya mag-iingat po tayong lahat. And God bless! That's all for today guys. If you like our video, don't forget to buy us a cup of Coke or coffee and see you next time. Bye!